Math tanong, bihirang i-discuss sa paaralan pero kailangang matutunan. Paanong ang ax squared plus bx plus c equals 0 ang standard form ng quadratic equation ay magiging x equals negative b plus or minus square root of b squared minus 4ac all over 2a o ang quadratic formula. Sa videong ito, detalyado natin siyang sasagutin. Paano nga ba i-convert ang standard deviation ng quadratic equation sa quadratic formula? Simple lang ang sagot sa tanong na yan, isusolve lamang natin ang x gamit ang standard form ng quadratic equation. Simulan na nga natin ang proseso. Ang standard form na ax squared plus bx plus c equals 0, una natin gagawin, i-divide natin ng a both sides ng equation. Ax squared divided by a, cancel natin ang a, ang sagot ay x squared. Bx divided by a equals b over ax. C divided by a equals c over a, and yung 0 over a is 0. Sunod natin gagawin, yung constant na c over a, itatranspose natin sa kanan. At ito nga ay magiging negative c over a. Yung left side natin ay dalawang terms na lang. Hahanapin natin yung pang third term upang siya ay maging perfect square trinomial. At para nga mahanap natin yung c, ang formula is 1/2 ng value of b na b over a, at ang sagot dito is squared lang natin. Tuloy lang natin, 1 times b is b, over 2 times a is 2a. I-squared natin. b squared over 2a squared equals 4a squared. So, ang value na nga natin ng c ay b squared over 4a squared. At yung value na yan ay i-add natin sa kaliwa at sa kanan ng ating equation. Yung nasa kaliwa, ang tawag na dyan ay perfect square trinomial na ang factor is in the form of quantity x minus h squared. At para nga ma-factor natin ito, kunin natin ang square root ng first term na x squared equals x. Kunin din ang square root ng third term. Square root of b squared equals b. Square root of 4a squared equals 2a. So, ang binomial na natin ay x plus b over 2a. I-squared lamang natin ito. Sa right side naman, meron tayong dalawang magkaibang denominators. Gamitin natin ang 4a squared na LCD. At para nga ma-rename natin ang fraction, i-divide natin 4a squared divided by negative a equals negative 4a. Multiply to the numerator c, we have negative 4ac. Sa next term naman, since na pareho ang kanilang denominator na 4a squared, cancel natin ito. Ang natira is plus b squared. Sunod, gamit ang commutative property, yung negative 4ac plus b squared, gagawin nating b squared minus 4ac. Sunod, para mawala ang squared sa kaliwa, i-extract natin ang square root both sides. Sa left side, kapag in-extract natin ang square root, mawawala lang ang squared, so ang sagot ay x plus b over 2a. Sa right side naman, dahil walang square root ang b squared minus 4ac, lagyan lang natin ito ng plus or minus. Square root naman ng 4a squared equals 2a. Madali na tayo, para maging independent na nga yung x, yung constant na positive b over 2a, itatranspose natin sa kanan, may siyang negative b over 2a. Pansinin natin mabuti ang kanilang denominators. Pareho naman silang 2a. Ibig sabihin, sila ay like fractions na kung saan ay pwedeng pag-isahin, kopyahin lamang natin or pagsamahin ang dalawang numerators at gawing ang denominator ay 2a. At ito na nga yung ating last step, x equals negative b plus or minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. At ito na nga yung ating quadratic formula, na kung saan ay other form nga lang ito ng ax squared plus bx plus c equals 0. Muli, kung isa ka sa nagtatanong kung bakit may quadratic formula, sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito. At pwede po ba, pasuyo naman po ng inyong pag-like, subscribe at pag-share sa aking channel.